Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang malan. Purihin siya ay awitan, at papurihan magpakainanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang, mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay iyong dagdagan at gawin mong mahalin namin ang iyong mga kautusan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang sa pamamagitan ng Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa Mataga, Epeso. Sa wakas, magpakatibay kayo sa paumakita ng inyong pakikipag-isa sa Panginoon at sa tulong ng dakilang kapangyarihan niya. Isuot ninyo ang baluting kalaob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga lalang ng Diablo sapagkat ang kalaban natin hindi mga tao, kundi mga pinuno, mga may kapangyarihan, at mga tagapamahala ng kadilimang na mamayani sa sanlibutan ito. Ang mahukbong spiritual ng kasamaan sa impapawid. Kaya't isuot ninyo ang baluting mula sa Diyos sa gayon, makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng masamang araw na iyon. At pagkatapos ng inyong pakikipaglaban, ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo, gawin ninyong bigkis ang katotohanan, itakit sa dibdib ang baluti ng pagkamatuwid, at isuot ang panyapak ng pagiging handa sa pangangaral ng mabuting balita ng pakikipagkasundo sa Diyos. Taglay ninyong lagi ang kalasag ng pananalig kay Kristo bilang pananggat pamatay sa lahat ng na palaso ng masama. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at kunin ninyo ang tabak nakalaob ng espiritu sa makatuwid ang salita ng Diyos ang lahat ng ito'y gawin ninyo sa pamamagitan ng mga panalangin at pagsamo manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon sa patnubay ng espiritu kaya't lagi kayong maging handa at patuloy na manalangin para sa lahat ng hinirang ng Diyos. Ipanalangin din ninyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang bong tapang kong ipahayag ang hiwaga ng mabuting balita. Dahil sa mabuting balitang ito, ako'y sinugo at ngayon natatanikalan. Kaya't ipanalangin ninyong may pahayag ko ito ng buong tapang gaya ng nararapat. Ang salita ng Diyos. Poon, ang poon ay papurihan siyang aking sanggalang. Purihin ang poon na aking sanggalang sa pakikibaka ako ay sinanay. Inihanda ako upang makipaglaban. Ang poon ay papurihan siyang aking sanggalang. Matibig kong muog at tagapagligtas. tahana Hindi matitinag. Tagapagligtas kong pinagtitiwalaan. nililupig niya ang sakop kong bayan. Ang poon ay papurihan siyang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong-bago. Alpay tutugtugin at aawit ako. Tagumpay ang hari ay iyong kalaob at niligtas mo si David mong lingkod. Tumayo na po ang lahat.

kapayapaan ay kamitin. Alleluia, Alleluia, Alleluia. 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 Sumainyo ang Panginoon at rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating noon ang ilang pariseyo. Sinabi nila kay Jesus, Umalis ka rito sapagkat ibig kang ipapatay ni Herodes. At sumagot siya, Sabihin ninyo sa alamid na iyon na nagpapalayas ako ngayon ng mga demonyo at nagpapagaling. Bukas ay gayon din. Sa ikatlong araw tatapusin ko ang aking gawain. Ngunit dapat akong magpatuloy sa aking lakad ngayon. Bukas at sa makalawa sapagkat hindi pa dapat mamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propeta. Jerusalem, Jerusalem pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga sinugo ko sa iyo. Makailan kung sinikap na kupkupin ang inyong mga mamamayan, gaya ng paglukob ng isang inahin sa kaniyang mga sisiw, ngunit ayaw mo, kaya't lubos kang pababayaan, sinasabi ko sa iyo, hindi mo na ako makikita Hanggang sub ang oras na sasabihin mo, pagpala inawa ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Magsipo muna lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid po, kay Kristo. Man sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at takilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Narinig po natin ngayon sa Ebanghelyo kung paano takutin, paalisin at pagbantaan ang ating mahal na poong Jesus Nazareno. Sinabi sa kaniya ng mga pariseyo na ibig siyang ipapatay Ni Herodes, kung matatandaan po ninyo na pinugutan ng ulo ang pinsan ng ating Panginoon na si San Juan Bautista sa utos ng Haring ito. Subalit, kapansin-pansin na walang anumang bakas na pagkatakot sa si Hesus. Alam niya ang hirap, sakit at pagdurusa na kanyang kahaharapin. Subalit, ni walang anumang pag-aalinlangan at pagkatakot na namoo sa puso ni Jesus. Tuloy pa rin ang misyon para sa Kanya. Walang pwedeng makahadlang sa Kanyang ministeryo ang pagpapagaling sa mga may sakit. Ang pagpapalayas sa mga demonyo at ang pagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Para kay Jesus, hindi tao ang kaniyang kalaban kung hindi ang masamang espirito na pumapaloob at pumapasok sa katauhan ng tao. Uulitin ulitin ko po, para po kay Jesus, hindi tao ang kaniyang kalaban. Kung hindi ang masamang puwersa ng kasamaan na pumapasok at pumapaloob sa katauhan ng tao. Maliwanag itong ipinahayag sa ating unang pagbasa sapagkat ang kalaban natin hindi mga tao kung hindi ang makapangyarihang pinuno at tagapamahala ng kadilimang namamayani sa sanlibutang ito ang mga hukbong espiritual ng kasamaan. Mga kapatid kay Kristo, hindi ito nalalayo sa karanasan ni Kristo. Itong karanasang ito nararanasan din natin sa kasalukuyan. Ang pagkakataon sa ating buhay na tayo po ay hinahamak, kinukutya, tinatakot at pinipiga upang pigilin at ihinto ang kabutihang ating ginagawa sa kapwa. Subalit, wag at kinukutya ng ating kamag-anak, kaibigan, at mahal sa buhay dahil sa ating paglilingkod sa Diyos at sa simbahan. Ilang beses na po ba kayong pinanghinaan ng loob dahil sa mga hindi magagandang salita na inyong naririnig? Kita mo ha, minsan sasabihin nila, taong simbahan pa man din yan, palaging nagdarasal. Bakit ganyan ang kaniyang buhay? Bakit ganyan ang kanyang pag-uugali. Minsan kasi kung kailan ka pa naglilingkod sa Diyos, mas maraming tao ang pinag-iisipan ka ng masama. Parang hinihila ka pa baba, nariyang kaiinggitan ka, itichismis ka, pagkukwentuhan ka, at minsan masasakit na bagay ang ibabato laban sa iyo. And the feeling is not good to be rejected. Pero hindi nangangahulugan na tayo ay susuko na. Rejection should not stop us from proclaiming the word of God. Rejection should not stop us in serving the Lord. Masaktan man tayo sa ating paglilingkod, pero hindi dapat tayo susuko sa ating pagmamahal sa Diyos. Siraan man tayo ng ibang tayo, tao, hindi tayo dapat magpadala sa ating emosyon. Hilahin man nila tayo pababa, pero hindi tayo hinto sa mabubuting bagay na ating ginagawa. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lagi nating tatandaan na tayo ay naglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng tao. Kaya walang anumang dapat maging hadlang sa ating paglilingkod sa Diyos. Ang mga tao magsabi man sa atin ng hindi magagandang pananalita. Dapat nakatutok ang ating atensyon sa paglilingkod sa Diyos at pagmamahal sa ating kapwa. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid mulat sa ating misyon na maging propeta ng mahabaging pag-ibig ng Diyos, manalangin tayo sa Ama na gawin tayong tapat at matapang sa pagsasagawa ng ating mga tungkulin. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Makapangyarihang Ama, Palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang pinuno na huwag maging tapat sa kanyang pagiging propita na ituro sa mga tao sa ating panahon ang mga tamang bagay na pinahalagahan ng Ibanghilyo. Manalangin tayo. Mga pangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang mga naghangad ng at nagpapagal para sa isang magandang bukas. Naway na hindi panghinaan ng loob o maghinanakit dahil sa mga pagtuligsa sa paglaban sa kanila. bagkus palakasin sila ng pag-ibig para patuloy na sumulong. Manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. At tanggapin nang bukas sa loob ang salita ng Diyos. Gaano man ito kahirap o magbibigay lamang ng anggap para sa atin. Manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway hindi mapagod sa kanilang pagbibigay kalinga na mayroong personal na atensyon at pagalang manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Yaong mga yumaon magawing malinis, ang pagpagpagaling sa biyaya ng Diyos, manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Panginoong Diyos, nabuhay si Jesus tulad ng kanyang ipinangaral. Ibigay mo sa amin ang banal na Espiritu upang makasunod kami sa Kanya nang walang pag-aatubili patungo sa Kanyang kaharian kung saan Siya ay Panginoon magpakailanman. Mga pangyayaring Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid at kadiboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kaibigan at kamag-anak natin na may sakit at may malubhang karamdaman. Gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain, naway ingatan, patnubayan at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Mga Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Panginoong Diyos na buhay si Jesus tulad ng kaniyang ipinangaral, ibigay mo sa amin ang banal na Espiritu upang makasunod kami sa kaniya nang walang pag-aatubili patungo sa kaniyang kaharian kung saan siya ay Panginoon magpakailanman. Amen. Magsiyo po muna ang lahat.

Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay na aming inihahain sa iyong kadakilaan upang ang paglilingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong lalong ikadarangal sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumayuri. rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kitaasan pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa ami maging katawan at tugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog. hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagatihat niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mapuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo, at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya. Ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang karian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pakapatawad namin sa si nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos, nagalis ng na mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, nagalis ng na mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ng Kristo at isu boga si bibig bago umalis sa panampari olay minister sumunod po tayo Oh. Um. Pagkakitaan O sakramento manay na pahamahanga papulihan natin at lahat ng bansa O sakramento banal na kahanga-hanga natin buhay ng biyaya Available na po ang ating All Souls Envelope sa mga nagdanais, maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Sulot lamang po mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na at sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating sasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Niyahandog ng Capot Charts ang ilo-ilo Pilgrimage 2024. Halina at tuklasin at sama-sama po tayong maglakbay at magdasal sa mga simbahan at makasaysayang lugar sa lalawigan ng ilo-ilo kasama ang ating kadiboto na si Father Robert Arevalo, LRMS sa darating Nobyembre 26 to 28 para sa karagdagang impormasyon makipag-ugnayan sa Paris Finance Office o tumawag sa mobile number 0927-819-5959 para sa iba pang impormasyon. Ito po ay limited slots only. Nihandog ng simbahan ng Kiapo, ang nasaraya na booklet. Ito ay naglalaman ng nobena at mga dasal sa Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ito po ay mabibili sa ating Paris Finance Office at nagkakahalaga ng 20 pesos. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banala tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at pamansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, maging lubos na wa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtang tunay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa hanggan. Amen. Bago po ang huling pagbabasbas, muli po iniimbitahan po namin ang bawat isa sa inyo kung kayo po ay mayroong pagkakataon na makibahagi sumama sa Iloilo Pilgrimage sa darating na November 26 to 28. Pupuntahan po natin at magdadasal tayo kasama ako sa mga makasaysayang mga simbahan sa lalawigan ng Iloilo, gayon din ang ibang makasaysayang mga lugar na naroon. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Isus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na way maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro oh Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipindungo ka namin. Amin, ay at ang si itaas, padre, masere ko, itaas mo kami sa kasalanan, ang buksong ina matayal ay sagisag ng amin kani.